Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. 7 years na po kaming LDR ni Omar. Loyal kaya siya kahit andyan siya sa Pinas? Oy. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at taganood ng programang Mga katas ng nakalipas. tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Nadia. Opo. Wala Wala. na sandila. Opo. OFW po ako for 7 years na. Dito ako sa Abu Dhabi. Balak na po naming magpakasal ng boyfriend ko si Omar. 9 years naman po kami. Kaso nga naging LDR. Kaso na-extend po ako ng 2 years gawa nung yung amo ko po ay nanganak ang asawa. Ito pong pagiging lapitin ni Omar sa ibang chicks, babae, ay naging problema na namin. Pero nabubuksan ko kasi yung social media niya kaya wala akong basihan. Tama. Pala agree? At kinausap ko nga po siya at sinabi ko na ma-extend ako kaya baka i-reschedule na lang namin yung kasal namin. At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ang mabagal. Ano naman yan? Hawak kamay, ganun o. Unsa ba Kasi first dance natin, ba't hindi pa tayo magpapakasal? Excited na ako. Di ba Mahal. sinabi ko nga sa'yo, yung amo ko, alam mo naman ako lang pinagkakatiwalaan nun. Kaya sabi niya, mag-extend ka, sabing ganun. Di ba naman, dalawa naman kayo dyan, yung Hindi niya nga Pakistani ba yung... Hindi niya gusto yun. Iba daw kasi ang Pinay mag-alaga at humimas. Ha? Mag-alaga at humimas ng Nang ano? baby. Ay, naku. Ano ba yan? Saka na. Akala ko kasi mahal, magpakasal na tayo pagka uwi mo nito, may extend ka na naman. 1 taon mahigit pa. Ba yan? Unti na lang mahal. Yung 7 years na nakaya natin eh. Unti na lang mahal. Sana kumapit ka pa. Siya nga pala, may 8K na. Check mo yung Gcash mo. Meron na? Check mo. Ay, oo nga. Thank you, mahal. Thank you. Teka lang, hello, mahal. Oh. Pwede ba dagdagan mo ng 2K? Kasi papamasahe ako, nagpapamassage lang kasi ako. Okay kasi ba sakit- pamasahe dyan? Ang mahal naman dyan. Sa bagay dito, mahal din. Manghihilot to, magaling to manghihilot eh. Tapos maraming suki, kailangan kong bigyan ng tip din. Ay, Magaling siya. oo nga, tip. Ouch ako sa basketball, mahal. Napilayan ako eh. Nakakalakad ka naman. Oo, pero namagana yung ankle ko kasi nag-jump shot ako. Tapos, yun.
Baka kailangan sa ospital, hindi sa manghihilot. Baka mamagayan lalo. Hindi, magaling nga to na yung left foot ko na ano na siya, na napakan ko yung paanong kalaban. Pinahilot ko, gumaling. Ngayon yung right foot naman. Sige. Ayan. Send na. Check mo na. 2K yan. Bali 10K padala ko ngayon. Ay, oo nga. Thank you, mahal. I love you. Pahilot mo, mahal yan, ha? Uy, wag ka na malungkot kung mag-extend ako, Kakainis ka naman. Uy, wag ka na umiyak. Excited ako makasal tayo kahit simpleng kasal pero ang tagal mo naman dyan. Wag ka na maiyak, mahal ko. Sinasabi ko nga dito sa mga kasama ko na iba ka talaga na lalaki. Tamo, umiiyak ka pa. Salamat, mahal. Kasi wala ka naman nakikita. Buksan mo yung buksan mo yung messenger ko, buksan mo lahat ng mga social media ko, wala kang nakikita, di ba? Oo, wala nga. Pinakita ko nga yun sa mga kasamahan ko dito. Sabi ko Uy, ganyan. mahal, ba't mo pinakita? Nakakahiya naman. Hindi kasi stress sila sa partner nila dyan sa Pinas. Kasi pag inopen nila yung messenger nila, madami na baby na katawagan. Sabi ko, ikaw loyal ko. Oo, siyempre, mahal. Tapos di ba, trending ngayon yung Patrick ba yun? Yung Patrick? Ay, nako, bakit na naman, mahal? Kaya, yung trending. Papayat ako. Thank you, Idol. Thank you po. Ay, Ito si Ate Daisy Wrong talaga. station pala yun. Ayun Oh. na. Tapos si Patrick trending dahil Oh. lang babae. Kumukuha ng mga pawok ba yun? Ha? Tapos pinakita ko yung... Hindi ako updated. Alam mo naman ako. Di naman ako pala dyan sa social media Kaya, na yan. yun, Toxic. Tapos pinakita ko yung chat natin. Tapos ito, sabi ko, ito yung pruweba, loyal to si Omar. May loyal pa, magtiwala lang kayo sa kay Lord. Sabi ko na ganon. Amen talaga, mahal. O mahal, Salamat, antayin mo ko Opo. Basta bilisan mo naman kasing umuwi. Nakakainis eh. Siya ka na mahal. Basta may kailangan ka, chat ka lang. Kahit may trabaho ka, alam ko, masaya ka pa nagpadala ako. Okay. Salamat, mahal ha. Naking tulong sa akin itong mga binibigay mong alawas. Pero nag-iipon din ako, no? Para pagdating mo, may ipon din ako. Talaga? Opo. Ganun mo ako kamahal? Ganyan kita kamahal. Mahal na mahal kita, loyal na Omar. Maraming salamat. Mahal na mahal din kita. Beautiful. Ang tagal My sinabi. precious Nadia. ang nararamdaman. Ganun po ako katindi naniniwala na loyal talaga si Omar kasi nga nabubuksan ko po yung messenger niya at lahat ng social media accounts niya. Pero, wala po akong kamalay-malay na may ginagawa pala siyang kababalaghan. May ginagawa siya pala para hindi ko siya mahuli sa messenger. Mismo ang kapatid ko po ang nagsabi sa akin ng kalokohan ni Omar. Hi, Sir Omar! Magandang gabi. Dating gawi? May bago ba? Ay, oo, may bagong latest tayo. Sandali, tawagin ko, ha? Sandali. Joy! Ay, huwag yan na. Na-try ko na yan eh. Medyo na yan eh. Bakit? Dito si Sir Omar. Bakante ka, di ba? Oo, masikip ito, masikip. Tsaka magaling ako maghilot, magpindot-pindot. Ito naman yung fingers ko, ma-finger talaga. Ayoko nga yan. Kasi dati pa yan eh. Ano ko na Kapit yan. ka naman ta akin. Na-try ko na yan. Natanda na yan. Ayoko niyan. Ano ba? Joy! Sige, pass muna sa'yo. Balik ka na doon. Tige. Ano tigi? Kaya wala kang customer eh! Wala kang customer! Hindi naman talitaan labanan. Umalit ka na! Kakainit! Dali.
Ito. Sino ba? May bago ba? Alis na lang ako. Punta ko sa ibang suki ko. Meron tayo. Si Sophie. Ayan. Sophie! Hello. Ayan. Hello po. Uy, ito bago. Fresh batang bata. Sophie? Oo, Sophie. Madam, ibibipi ko na po ba si sir? Ay, bibi mo Sir, na. ano nga po pangalan Omar, niyo? Omar. Oh, Sir Omar. Sige, upo ka Ibibi po. mo muna. Kailangan na nakarest po yung kamay ninyo. Ang taba ng kamay. Patingin. Bibi mo na. Eto na. Are you ready, sir? Oh, sige. Say bitin mo na. ready. Ready. Yung mas malambing. Ready. Yan. Normal naman ang BP nyo. Ay, good. Oo, 5 inches ang BP nyo. 5 inches over 80. Alam mo naman dito sa binibipi namin yung mga customer kasi ayaw namin na pagpisil pa lang dyan, tumirik na. So, salamat, sige. Tara. Sir Omar, pasok ka sa room 2. Doon tayo mag-session. Okay. Handa ka na ba? Handa na. Sabi mo, handa na. Handa na. Yan. Tara. Diyan. Grabe yung lamig mo. Oo Dalawang nga eh. bilog. Oo. Hindi yan lamig. Ba't nandiyan ka na? Hindi. Ari. Tanda lang. Gamitin ko yung dila. Ano ba yan? Ano bang klaseng massage yan? Tang massage. Tang massage? Tang massage. Kasi kaya pala. mapapatang ka sa sarap. Tang massage. Pang sarap nga. Sarap ng tang massage. Sir Omar, Oh. ilan kaya mo? Depende. May budget ako dito eh. Magkano? Kasi sabi ni Madam Trixie, bet mo daw ako, tsaka first time mo ako. Ganito, para Hina mo lang. basta payag ka, mag-extra ako. Tip na lang yun. Para sa'yo na yun. Palata. Magkano nga? Figures ang pinag-uusapan dito, hindi para sa O bihis. 5,000. All in na. Okay, Tatlo. Oh. okay. Ha? Okay na? 3 na, ang galing mo. Marunong na marunong ka talaga. Sige na. Ano ba ingay? Kala ko ba maingay? Halika dito. Ang daming parcel. Halika na dito. Ganun pala po ang ginagawa ni Omar dyan sa Pilipinas. Ganyan ba talaga lahat ng lalaki, lalo pag LDR? Kasalanan mo to, Patrick. Kaya pala tahimik siya dahil nagsaspakul po pala siya. Yung perang pinapadala ko, hindi lang massage. Bababa po siya. Ibang hilot po pala yung pinapagawa niya. Kaya, pagbalik ko po ng Pinas, Mahal! Mahal! Oh, mahal. Andito na ka na pala, ha? Ang gwapo mo naman, mahal. Ah! feeling guwapo, feeling masarap, feeling loyal. Ang kapal na mukha. Ang kapal na mukha mo kahit dito sa airport. Maraming tao Wala akong bake! Huwag ka na mag-iskandalo dito. Tara na. Dito ako magsaskandalo kasi deserve mo ng skandalo! Buti nga hindi kita pinapost sa Facebook yung mga ginagawa Halika mo. dito. Hindi. Tumigil ka nga. Ako kailangan. Usap tayo, mag-usap tayo. Doon tayo. Nahiya ka? Nahiya ka sa Sumakay ka na, ginagawa mo! sumakay ka na. Ha? Sir, sasakay ba kayo, sir? Kuya! Sasakay kami. Di kami sasakay, kuya! Sumakay ka na. Huwag mo nga iandar!
Omar, kuya! Sumakay ka na! Sumakay ka na. Kuya, gusto mo masampal? Oh! Aray! Ano naman ginalaman ko, ma'am? Galaw ka. Sabi ko, huwag ka umandar Ako masusunod, Sumakay ka na, alis na tayo. Sumakay ka na! Kapal na mukha mo. Ano problema? Doon ba talaga nag-iskandalo, ha? Oo! Kasi dapat lang deserve mo ang kapal na mukha mo. Kaya pala, wala akong nakikita sa social media kasi pumupunta ka mismo doon sa mga tinitikman mong babae! Ano? Sino na naman Ha? nagsabi niyan? Napakasinungaling. Gusto lang sirain yung relasyon natin. Ang galing mong umarte. Excited lang ako na umuwi ka dahil Ang galing. magpapakasal tayo. Tapos Sige pa. ganyan yung salubong mo sa akin. Wow, may Pagbibintangan mo ako. May luha ka pa. Ang galing mo, Omar. Napaka-manipulative. Ano mo? Narcissist mo. Alam mo, Sige, saktan mo ako. Wala na talaga. Wala. Saktan kita. Wala nang matutuloy na kasal. Nagpapadala pa ako ng pera sa'yo. Napakatanga ko! Napakatanga ko! Hindi kita kilala, Omar. Hindi na kita kilala. Pakalibong mo. Kapal ng Hindi mukha mo. ganun, hindi Kung ganun. sino-sino babaeng tinitikman mo sa paspakol, ha? Gawain niyo ba yan, ha? Gawain niyo ba yung mga lalaki? Kapag LDR, ha? Pare-pareho ka ba kayong ganyan, ha? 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 Nasaan ka nung mga panahong kailangan kita? Nasaan ka? Lalaki lang ako. Tao lang ako. Bakit di mo maintindihan yun? Wala naman ako minahal na iba, ikaw lang. Sige lang. Ano pa? Sana naman maintindihan mo. Alin? Magpakasal na tayo. Wala naman. Wala nang kasal na magaganap. Wala nang kasal na magaganap. Mag-isa ka. Mamatay ka na. Mamatay ka na! Ang kapal na mukha mo. Tama na! Ako pa yung may kasalanan. Kapal na mukha mo! Ang kapal na mukha mo, Omar! Ayoko na! Please, ano ba? Ayusin natin to. Ayusin natin to. Please. Nadja! Omar, 9 years, Omar. Sinayang mo 9 years, Omar. Omar, sinayang mo ang 9 years, Omar. Nagpakatanga ako sa'yo. Nadja. Nadja. Nadja.